puso ng saging. Ginataan. So, ang sahog natin ay dilis. Nakaready na ating huling gata. Niluluto muna natin siya sa pangalawang gata para lumambot ang puso. Saka natin lalagay yung unang gata. Ito yung magic syrup at saka dilis. Yan lang sahog natin, simple lang. Yung mga lutong simple pero masarap. Pag medyo konti na yung tubig ng pagkakalambot, pwede natin ilagay yung unang gata.